Ayan o, babalikan na natin yung pagbibraid ng hair ng mga kasama natin dito sa Boracay. Ayan siya. Inuumpisa na siyang i-braid, no? Ate, paano ito? Ilagay sa iyo. Ako naman maglagay. Ano sa akin? Wait lang ate. Baka sa'yo, mami, alternate mo na lang, ma'am. Ano dyan? Para siyang ganito, oh. Para siyang side wave. Pero meron, wala, meron, wala, meron, wala. Ito yun. Meron. Ilan yan? Gawin siyang 5 lines na doon. Meron, wala. Magkano yan? So, lipat muna tayo sa beach. Wala pa naman, mahabang proseso pa yan. Balikan natin sila maya maya after 5 minutes siguro. Meron nang natapos yung mga nagbi-braid sa buhok nila. Iwan muna natin to.